Maayong gabi, pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga ina sa taga-katahuran sa mga gabudlat pa ng mga matahang tod karon. Sabi ko yung mga gising na gising pa hanggang ngayon, ano bang pinagkakaabalahan ninyo? Ikaw, Kol, nagmamaneho ba? Tama-tama yan. Dapat gabudlat ng mata doon sa daanan ha. Huwag dyan sa pasahero mo. Patay tayo dyan, no? Okay, no? Shout out muna tayo sa mga nag-message sa ating Facebook page sa Totoy Bato Official. Ayan, no? Sa mga nag-comment kanina pa to eh. Alright, no? Hello, good evening. At pabati. Pabati po. Call, advance shout out call sa mga kauban ko sa Grab, sina Jico Pantaleon, Edmar at Ashley. Palusi sa ilahang kigol call. Ayan. At siyempre sa pinakamamahal kong asawa, oy nanagay asawa, si Lorna Torcelino. Ayan, ingat palagi mahal ko at I love you always. Yee! Si Moralejo Ray pala nakatutok din sa atin. Magandang gabi. Umpisa na ulit ng inyong programa. Kanina pa to, no? Sarap pakinggan habang nagpapahinga galing sa work. Thank you. At syempre, balik po tayo sa ating pinag-usapan kanina mga angkol, no? Itong simpleng salita lang ha. Libre. Yahoo! Sino ka ba dito? Saan ka ba? Ikaw ba yung namimigay? Or ikaw yung tumatanggap? Siguro pag ikaw naman yung na-blessed naman ka, ikaw ano, Col, ante, siguro wag naman masyadong garapala naman, lagi naghihingi ng libre. Lusion ako na imong kigol ron. O ikaw naman medyo umangat na yung sa buhay, o yung umangat na yung buhay mo, medyo may kagandahan na siguro kahit papano, ikaw na yung mamimigay. Yan. So yun yung sinasabi natin na maraming bagay na pwedeng ibigay po ng libre sa ating mga kabisyo, no? Oo, adunay daghang mga butang na libre. Halimbawa, pwede ka namang magbigay ng oras. Yan, oras ng pakikinig, pagtulong sa kanilang problema. Ayan, o ka naman, pwede din naman yung kaalaman, no? O, at saka yung kasanayan sa iba na walang bayad. O, advisor, doktor ka, o kaya abogado ka. Ayan, pwede ka magbigay ng tulong yan na walang bayad. Minsan, eto yung pinakasimple, ha? Minsan, isang simpleng ngiti. Smile, pagbate, o kaya magandang salita ay malaking tulong rin para sa iba. Usahay, ang usa ka yano nga pahiyom lang, pagtimbaya o may pulong sa usa ka dako nga sa usa ka tao, dako na kay tabang nas uban. Ayan. Tanong ko lang ngayon mga angkol, auntie. Ano sa palagay mo ang magiging magandang regalo sa kanila? Kanang way bagulbulay ha. Walang bagot-bot na. Walang, grabe ba rin, dako. Mimimigay ka nga ng pagkain pero at the back of your head, sasabihin mo naman, grabe laki ng bunganga. At hindi lang laki ng bunganga, pag uwi pa may dala-dala pang bring house. Oy, talking about bring house ha. Malapit na po ang Christmas party. Yung bring house, ibig kong sabihin, yun yung take home. Oo, yung mga Sharon dyan. Oo, kung medyo naman okay pa sa alright. Ang ginagawa kasi ng iba dyan, hindi naman para sa bahay, no? Para sa kanilang aso. Hindi, minsan kasi pag sobra yung mga pagkain, minsan dinadala natin yan. Tsaka kung pag may maabutan tayo sa daanan, gutom, yun inaabot mo yung pagkain na yun, no? At least kahit papano, hindi siya napapanis, hindi nasisira. At least may pupuntahan yung pagkain. Pero kung sa probinsya yan mga kabisyo, yung mga tira-tirang pagkain, agay! Diretso na siya sa pasaw. Yung kaning baboy. Pero depende na Pag pwede pa, siyempre habhabo na ito na kinabukasan. Ilalagay yan sa refrigerator tapos iinitin. Ako, sarap yan. Meron pa tayong oras, no? Meron pang oras sa babanggitin muna natin to, no? Yung mga nag-comment sa aking fanpage sa Totoy Bato Official. Sige nga, ano ang kaya mong ibigay ng libre sa kapwa? Sa kabisyo natin. Sabi ni Agilet Impreso, paggalang at pagmamahal with matching appear. Yan. Shoutout naman po from Alabat, Quezon.
Ayan, hello po sa inyo. Sabi ni Abigail Trogo, ang may bibigay niya ng libre, chismis at unsolicited advice. Ha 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 ha. O nga naman, pwede. Sabi ni Cass G. Baklaan, ang ibibigay niyang kape. Sana yung kape. Robert Jason Tirao, no? Yung mga bagay na may sobra ako at syempre, malasakit at pagmamahal sa kapwa. Sabi ni Tino Rivera, no? Yung pagmalasakit sa kapwa, basta may respect for everyone. Yan. Bench Valera Buenafe sa Monte, ngiti po. Tama yan. Pero wag nang lagi kong inuulit to, no? Wag naman sobraan na ngiti ka lang na mag-isa, no? Para ka nang meron ka ng something. Eh. Kailangan ka nang pa-check up. Sabi ni Shine Carrion, no? Good PM, Totoy. Pabati si Shine na gabi-gabing nakikinig sa'yo hanggang 12 a.m. Marami pong salamat sa pagtutok, no? Ang bilis ng araw, ang bilis ng oras. Bukas, mamaya pala, Wednesday na. At lagi kong ipinagdadasal ang ating mga kapwa, no? Especially yung mga manong driver. Nagmamaneho ngayon, 10 oras na. Ngayon itong oras na to. At saka, siyempre, nandyan yung mga hindi natin alam na mangyayari. Napaka-importante niyang ingat po tayo. At siyempre, ingatan din po ninyo ang inyong katawan. Yung kalusugan po, napaka-importante yan. Akala ko nga, bibigay na yung katawan ko ngayon. Buti na lang naagapan. Ewan ko lang, hindi talaga ako makaiwas kasi kahit saan ako pupunta, parang may sakit eh. Ay, nako, maglusianay na lang tas kigulan ni mga kabisyo. Ayan, at sa ating mga security guard yun, no? Huwag patulog-tulog. Huwag kalimutang kumain ng magandang pagkain kinabukasan. Higop ng sabaw, ang sarap. Kung may pares, higop tayo. Sarap. Nagugutom na ako. Parang gusto kong kumain maya-maya. Diba? Samahan niyo po ako, mga kabisyo. Huwag kalimutan ang programa po natin, no? 9 p.m. Monday to Friday hanggang 12 midnight. Totoy na Love. Kasama niyo po si Uncle Totoy Bato. Bukas alas 5 ng umaga, makakasama po natin dito sa Love Radio Manila si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita. Daghan kayong salamat sa walang sawang pakikinig po sa programa po ng Love Radio Manila. At ako po ay mag-iiwan ng 2 kanta para sa iyo, Col, para mas ma-inlove ka lalo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio Manila. Maying gabi, amping